welcome back to the Jamuchie's channel. Dahil mahilig nga talaga kayo sa unboxing kaysa sa aking cooking, so mag-unbox tayo ngayon. At yung unbox natin ay ito, G913 TKL wireless keyboard. So bakit tayo kailangan pabuli ng wireless? Meron na naman itong keyboard, tapos meron naman si Jambert na keyboard ng isa. So, bakit? Okay, so here are the following reasons na dinefend ni Jambert sa akin na sulit ang pagbili niya nito sa halagang, kung nababasa niya yan. Alright, so bakit daw ito sulit? Kasi una, in terms of yung mga clickability, nakikinig ako doon sa mga vlog-vlog ng iba, yung mga chuk-chuk-chuk-chuk, okay daw siya. Pang-gaming yung feels niya, and at the same time, magmamatch siya dito sa kanyang gustong setup. Ang gusto niya kasi sanang setup dito sa kanyang hindi pa almost game-like nook na area is gusto niya wireless daw lahat. Okay? So, dahil gusto niya ng wireless lahat, so pati ito, papaltan, and the rest of. Kung ano bang may wire dyan, papaltan niya. Okay? So, buksan natin itong keyboard na to para tingnan natin kung ito din ba yung keyboard na gusto nyong makuha, okay, in the future. But before natin siya i-stop, okay, yung video, kasi gusto na i-stop ni Jambert yung video na ba yan magkikwento pa ako Okay, so bago natin i-unbox ito, meron ako i-share sa inyo na special item. O diba, kaka 1,100 subscriber lang natin, pero may pa-special item na kami agad. O diba? So kaya, invite nyo na yung mga friends nyo na i-like yung page para habang nagtatagal, padami ng padami yung discount, hanggang libre na. Papamigay ko na talaga sa inyo kung ano man yung papakita ko, okay? So ngayon, dahil naka 100 na tayo finally, di ba? 3 years na yung Jamuchie na page. Ngayon lang naka 100. So dalihan nyo pa, ha? Okay, so after 3 years, naka 100 na tayo. So, hindi namin ito pamimigay kasi hindi pa tayo nakaka 1,000. But we will be giving special discount dito sa ating G604 Lightspeed wireless gaming mouse. Okay, so special discount rate to. So for those who are interested, just message me and show the screenshot na nag-subscribe na kayo. Kaya ako. Okay, and then bibigyan namin kayo ng amazing discount para dito sa wireless ito. Syempre, explain din why we will give this kasi si Jambert yung magdi-decide kasi pera naman niya to Anywho, so right, unboxing time. Natin buksan daw ito. Kailangan ko daw i-plug yung aming gunting. Hindi ko na kung bakit. West Coast Titanium. Hindi ko nga kilala yun. Pero kailangan ko daw banggitin. Baka daw kasi padalahan kami ng gunting tapos pamimigay namin sa inyo. Charet! Ayan. So dapat, aray! Ako masisira ako. Nakakahiya ako. Pero okay lang naman siguro. Ginusto niya ito Wait, ba't kailangan ko ba bang ganyanin yun? So, very careful lang tayo dapat sa pagbukas nito, okay? So, kung meron kayong tips, sabihan nyo ako kung paano, ha? Para sa mga susunod na vlog, mas maganda yung pagbubukas ko nitong mga bagay-bagay. Okay, so hula ko, nasira ko siya. Pero ginusto ni Jambert So, ang churi kasi, basta hinawakan ni Bibay or ni Mushi, nasisira. Okay? Hindi yata pa nalalaman ng asawa ko na gano'n yun. Lalo na pag may mga computer sa sa amin, sa yung kuya ko, kaya si Papa. Pag may mga bagong computer or bagong gamit sila, hindi nila pinapahawak sa akin kasi may sumpa. Lahat ng hawakan ko nakaka-virus. So, baka ako yung sagot sa COVID. Okay. So, yan, buksan na natin. So look at what we have here. So as you can see, it's jet black and slick, and there's a covering of plastic in front of this to make sure that the dust is charot. Di ba kailangan English? Pag English daw kasi sa YouTube, mas madami daw yung follower. Anyway. Ayan, so ito yon. Pag binuksan nyo, ganito yung lalabas. So, may mga sinasabi-sabi siya doon. Basahin nyo, ha? Hindi ko naintindihan. Alright? Tapos, meron siya dito sa loob. So, ito yung parang USB, yung ipa-plug mo doon. Ang hop. Ang laki pala, hindi maganda. May maliit ba? Anywho, baka social to. Social nga. Okay, but anywho. Ano to? Charger? Oh, may pa-charger daw siya. Anyway. So, may ganyan siya. Okay. Tapos, meron din siya nito. Ay, paano ba to? So, yun. So, everyone, so careful lang kayo lagi pag may mga bago kayong gamit, ha?
Kasi baka masira, katulad ko. Alam nyo, high chance talaga, feeling ko masisira to. At may pa-sticker! Diba? Social yung sticker. Siguro kung nandito si Kuya Tim, arborin niya to. So, tago natin para pa nagkita kami. May ibibigay akong gift. Okay. Tapos, ito naman yung Lightspeed Wireless Keme. So, ganito yung instruction on how to do it. Tiyanan, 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 boom, boom. Okay. Boom, boom. Boom, boom. Ayan, boom, boom. Dito pala daw, dapat yung angulo. Naman kanina pa ako nag-explain, nyo pala nakikita. So, ito yung mga instruction or step on how to do it. And then, hindi ko naman mabuksan ito, sweetheart. So, yun, marami pa siyang mga pakeme dito eh. So, para siyang ano pala, no, yung sapatos, salagyan ng sapatos yung box. Ay, nasira ko na. Wala pala daw laman yun. Nasira ko. Ayan, kasi hindi ko kasi mahugot. So, medyo sinira ko. So, for those na mga eco-friendly, so, di ba, ang ganda nito, pwedeng lagyan ng mga halaman, ganyan, di ba? Post-post doon. Pero, for this, hula ko, ipapatago niya muna to. Alright, so, ito na siya la. Ay, grabe, ang init. So, kung sinong may gusto mag-sponsor ng makeup ko, yung sweat, charat, ganyan. So, padala lang kayo. Collab. Charat, joke lang, ha. Hindi ako mahilig sa makeup, pero mahilig ako sa libre. Charot! Ayan. So, paano to? Alright. So, paano to ginagamit? Okay. So, let's check it out. So, una, tatanggalin muna natin tong mouse. Kasi hindi ko alam kung saan ko ito isasaksak. Okay. So, ang next ay ito. Isasaksak natin siya dito. Ay, yun ang masaksak. Ayun. Tama ba? Doon sinasaksak yun. Dito daw pala. Okay. So, nagtunog na siya. Churururu. Okay. So, that signifies na ready na siya. So, importante talaga na siguro in the future, meron ditong lalagyanan, okay? Para ma-ensure na okay siya. So, pwede rin na i-connect nyo na yung USB dito para pag tinago nyo siya, naka-isang set na, yung hindi siya mawawala. Alam nyo yun. Ganyan, ganyan. Okay. Pero balido to. Sabi niya, di ko alam, ba't dinalo siya yung mag-vlog yun? Tinuturo. Okay. So, focus daw tayo dito. Sabi ni Direct. So, dahan-dahan na pagbukas kasi ito is pwedeng i-recycle. Tama ba? O, sirain mo na. Ano? Sharan! Diba? Amoy mall. Nakakamiss mag-mall. Kailan ba po kami mag-mall? Okay. So, ito na siya. Ang ganda niya. O, tinan mo. Let's hear the clickability sound. Ganyan! Uy, napapanood ko yung sa vlog. Huwag niyo inaano. Napapalitan din ba ito? So, napapalitan din pala to. So, kung gusto yung transparent or anything. So, just check it out via website for more details. Teka lang, ano bang brand tong letter G? Logitech. Okay, Logitech. Kanina pa ako nasalita. Hindi ko alam na Logitech pala to. Kaya pala yung mga nakikita kong tinitingnan niyo sa Lazada. Via Logitech. So, via Lazada mo nito binili na. Tama ba? Saan? Ha? Data Blitz. Okay, so sa Data Blitz, buti na lang sa Data Blitz niya ito binili kasi usually pag Data Blitz mga laruan eh. Pero at least ngayon medyo worthy na yung kanyang binili. So, ang ganda, no? So, imagine ko masisira ko ito ngayon. Ano kaya iisipin niya? Okay. So, ilagay na natin siya dito. So, mga started. So, syempre may ganito ka na. Magagamit mo na ba siya agad? Syempre, hindi pa. Kasi kailangan mo muna pumunta dito sa Logitech G Hub. Tapos, ida-download mo siya. Okay? May parang install, download for Windows. Tapos, okay ka na. And then, ito. So, hintayin mo lang siya. So, sabi dito, download successful, locked and loaded. So, install and launch lang natin siya. So, once maset up na natin to, then, pwede na natin siya gamitin. Okay, so ang pinaka-importante, pag meron kayong mga ganitong klase ng keyboard, ay itong function na to. Sharan! Ang on function, kasi may mga pa-ilaw-ilaw siya. So, Roy G. Biv Keme root din to. Same nito sa Keme natin dito, Roy G. Biv Keme. So, ito na yata yung mga nauuso ngayong panahon na to, no? So, ano bang gagawin ko dito, Sir Jambert? Okay. Alright. Naggumanon talaga ako sa kanya. Sabi ko sa kanya, cut na. May mga pinindot-pindot lang ito si Jambert dito. Pero hula ko naman yung mga bibili ito, mga gamer talaga. Hindi yung katulad ko na walang alam. So, alam nyo na yun.
Basta pag may mga item, click, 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 and then lalabas na to. So, dito sa desktop na to, makikita nyo na 52% yung battery life. So, ang maganda dito sa keyboard na to, you would know how many batteries left, hindi yung nagtitype ko, tapos ubus na pala siya, no? So, that's a good thing about this. Okay, so, gusto ba natin i-test na siya? How it works? Okay, so, i-follow natin ngayon si Tracer. So, kung okay nga ba itong mga bagay-bagay. So, Sir Jumpert, paano ba to? Okay na yan. Ikaw ba ay approve dito? Approve! Wow, approve ako dito. Jump. Ito na i-jump room. Parang ganyan ba yan? Anywho, ang galing ko, napa-jump ko, masaya na ako. But anyway, okay na to. So, gumagana yung ating keyboard. Goodbye ba to, Jamie? Yes! Okay, bakit siya goodbye? Pa-defend. Secret! Bye-bye! Ay, grabe! So yun, basta kung bibilhin nyo, bilhin nyo na lang daw siya. Data Blitz, okay daw siya yung price doon. Tapos, ano pa ba? So ito yung pinakamaganda dito, may mga pa-scroll para makikita mo yung ilaw o yung hindi ilaw, parang ganyan. Ay, hindi pala daw, hindi yung functionality. Pero alam nyo na yun, research nyo lang, ha? Okay, so tapos na ang ating unboxing. So thank you very much. And again, for those who would like to play the discounted price, just send us a PM.